Hello there! Once again, welcome to Love Radio's Top 10 Countdown, heard every Saturday here on 90.7 Love Radio. Now it's time for our Love Lounge, wherein we got to make a live interview with the most popular artists, bands, singer, songwriter, actor. And today I'm very happy to have with us singer, songwriter, and also an actor. Ni gani eh. Actor sa ka ano ni. Okay. Please welcome Matt Lozano. Tanghali po sa inyong lahat. Ayan, magandang tanghali, Matt. Ano bang meron ngayon? Well, ngayon, mag-aano lang tayo, no? Makikipagkulitan lang kayo, Sir Totoy ba to? Ayan. So, sa mga nakikinig ngayon, ikaw na nasa lansangan ngayon, dahil sa may bandang EDSA o kaya, eto si Matt, isa din tong aktor. Ano ba yung movie ba yan? TV series TV po. series. Ano yan? Yan po, ang Voltage 5 Legacy. Ako po ang gumaganap bilang Robert Big Bird Armstrong. Ayun. Hindi naman Big Bird. Big Bird. Pwede rin po. So, ano ka ba doon? Sino ka ba doon? Bida ba may mga kulay yun? Yes, si Big Bird po ang color green, ang naghahawak ng weapons and armaments, at ang nag-iisang piloto ng Volt Panzer. Oh, so I'm very happy na ikaw yung piloto ng Voltage 5, no? So, maliban sa pagiging actor, ikaw din isang singer at saka songwriter. Paano ba ito ginagawa? Yes po, actually, nung bata ako, mahilig ako mag-gitara. Simula nung nagkaroon ako ng interest sa gitara, hindi naman talaga ako singer eh. Pero nung nagsimula ako magsulat ng mga sarili kong kanta, wala akong mahanap na vocalist that time. So sabi ko dun sa banda ko, bakit di ko na lang kapalan yung mukha ko? Para naman ako nang kumanta ng mga sarili kong mga kanta. Oh, pero magaling kang kumanta din eh. So wala nung nagsimula ka, hindi mo ba naisip na sumali sa isang banda ganun? Actually, nagkaroon ako ng banda, Signet Band. And naging active kami ng 2012 hanggang 2017. Bago pandemic. Disbanded kami ngayon, but we're still friends. Pero ako naman ngayon solo artist. Meron ako mga friends din na mga sessionists. So pag tumutugtog ako ng mga live band, meron naman ako mga likod pa rin. Oh, so nung member ka ba sa banda niyo, ano ba yung instrument na hinahawakan mo doon? Gitara tsaka vocals. Okay, so sabi nila pag isa kang singer, nagpe-play ka ng instrument, marunong ka lahat. Drums, bass guitar. Basic. Mga basic siguro ng ano, pero ang main instrument ko kasi talaga gitara. But pwede nakakatugtog naman ako ng mga basic chords ng piano, basic beat ng drums. And syempre, ang gitara meron din naman bass to. So nakakatugtog din naman ako ng bass guitar. Oh, okay. So eto kasi meron kang bagong single na ipopromote dito eh. Tsaka sabi dito, Matt Lozano writes a letter about moving on. Etong title na Liham. Yes. Bakit Liham yung nagiging title? Kasi nung pinakinggan ko siya, parang yung bumabalik paulit-ulit yung sabay bandang last lines yun. Ano yung last na ano nun? Parang ako ba yun? Ayoko na. Sabi ko parang Actually, pinapagalitan nga ako nitong handler ko. Kasi sabi niya masyado daw akong artsy. Bakit daw wala dun sa lyrics, yung Liham. Tama. Yes, pero napakaganda rin naman kasi talaga nung nung ayoko na. Napakadaling tandaan. But, sorry naman, medyo artsy tayo ngayon. Pero, alam mo, yung pinakinggan ko, sabi ko, ang ganda ng kanta. Tapos, sabi ko, Liham. Wala nga dun. wala. But, this song is written letter para doon sa mga taong gusto maka-move on at gustong mas mahalin pa yung sarili. Oh, siguro habang sinusulat mo yung kanta, saan ka ba nun? Sa bahay? Nasa kwarto ko, kung saan talaga ako gumagawa ng kanta. But this song actually,
sinulat ko to ng 15 minutes lang. Kasi napaka-raw nung emosyon. Okay. And this is... May pinagdaanan, parang gano'n. This is a very personal song Pwede for mo bang, me. pwede mo bang yan, sabihin sa akin kung ano yun, bakit? Alam naman natin, nagkakaroon tayo ng problema sa pag-ibig. Pero, I think it's more of, mas ine-express ko lang yung feelings ko. So, this is very personal song for me. Kasi nga, galing to sa sariling experience. And why not make a song out of it? So, Tama. So, ang iba kasi, ito, yung ibang mga artist habang gumagawa ng kanta, minsan nandun sa labas, sa ilalim ng puno, habang umiinom. May, ito lang, may ano ba? May girlfriend o may may ano? Sorry na. Hindi naman, sorry na. Ano tayo? Single tayo ngayon. Single tayo ngayon. Okay, so single ka. So, sa may Tagalog, nag-mention ka sa Akua kanina na your mother is from Mindanao, Davao. Okay, Bisaya, makasabot kag Bisaya. Dili man ko kasabot. Pero gamay lang. Dili din. Dili din, no? Okay, sige. Pero unsay gibuhat nimo diha? Ayun! Ano sinasabi ko eh. Okay, si Manong Driver tawang-tawa ngayon kasi ang pangit ng accent no? Parang very Tagalog. Actually, masarap sa pandinig pag gano'n slang. Yung gano'n. Okay, Matt, meron tayong deck, ang tawag natin Love Decks. Ayan, wow. Love Deck. So, ang gagawin mo dyan, pipili ka ng isa. So, may kulay green, yellow, blue. Naku, parang pili ka ng isa, tapos basahin mo. Sir Totoy ba to ha? Ayan. Siyempre dahil ako si Big Bird, pili natin yung green. Sige, kuha ka. At basahin mo at sagutin mo. Which personal accomplishment are you most proud of and why? Yun. Siguro yung pagtanggap ng sarili. Dahil sa pagtanggap ko sa sarili ko, wala ako ngayon siguro sa hindi ko mababag yung role ni Big Bird. Kasi dati palagi akong nagkakaroon ng anong tawag dito? Parang self-shaming ba yun? Body shaming. So ako kasi parang may time na palagi akong ang taba-taba mo, kailangan mo magpapayat, ganyan. May time naman na pumapayat naman ako. But bumabalik ako sa ganito, medyo malaki talaga yung built naming family. So kailangan talaga gawan mo ng paraan para pumayat ka, di ba? Pero akalain ba natin na itong ganitong heavyweight ay magkakaroon ako ng isang napaka gandang oportunidad na magkaroon ng napakalaking show. Yan. And ngayon, ang dami ko rin natutunan na-accomplish ko to, 'di ba? Yung Voltes 5. Matagal ko ng pangarap namin ng nanay ko. And unti-unti nakakamit ko yung mga pangarap namin dalawa. And ang dami kong natutunan actually of kung paano mahalin yung sarili. And it's not about the shape nor size of the body, pero kundi yung attitude or how you treat others. Correct. Parang napapaluha ako ngayon. Totoo yan. So you're just saying na mataba ka, payat ka, pandak ka, o matangkad ka, mayroon tayong role sa buhay at huwag kang mahiya. Yes. Yan. Parang nagiging seryoso tayo. Seryoso ngayon pala. Pero di bale, ganun talaga ang buhay, no? May mga sometimes nasa taas tayo, nasa baba, minsan din, ganun tayo. Pero it's good thing na you have to accept yourself. Ganyan ka, diba? Marami sa atin dito, si Manong Driver na nakikinig ngayon, pati yung pasahero niya, medyo may katabaan din. Ang sabi nga ni Matt Lozano, huwag kang mahiya. Yes. Mahalin ang sarili. Mahalin ang sarili. Isa na naman. Tingnan natin. Pili ka dyan. So, kanina green at eto ngayon ay, ano ba itong kulay, Carl? Dark green naman. Alright. Green siguro yung paborito mong kulay, no?
ngayon na na ewan ko ba. Simula nung naging Big Bird ako parang Green. naging Big Bird na talaga. Yun. Pero hindi naman siguro green ang nasa utak. Hindi mabait ito si Matt, no? Kung nandito lang kayo ngayon sa Love Radio, ang bait-bait na nakikita ko sa mga mata. Alam mo, makikita mo sa mata ng isang tao kung gaano siya kabait, no? Parang the windows of your soul. Kaya pag ikaw kinakausap mo yung isang tao, tingnan mo sa mata. Pag nakita mo yun, totoo yan. Ayan, mabait to si Matt. Alright, Wow Matt. naman, di tayo sure kung hindi a green... Hindi, joke lang. What have been the highlights and the lowlights of the past years? Yeah. Past year for you? Siguro pinaka-highlight talaga ngayon is unti-unti na naipapakita ko yung craft ko. Hindi lang sa acting kundi sa songwriting din. Napakasarap lang sa pakiramdam na sa tagal ng mga panahon na ginugol ko, unti-unti na nakakamit ko na. And Voltes 5 is sobrang special sa akin kasi mas napapakita ko nga yung talent ko sa lahat ng mga tao. Ilan kaya kayo nung nag-audition dyan? Marami. Kasi nung nag-audition ako, talagang haba ng pila. Yun. So, talagang tiyaga doon. Tiyaga. Sinong talaga. kasama mo doon sa habang nakapila ka doon? Wala ako masyadong kilala nung time na yun eh. Sinong Kasi wala nagsusupport sa'yo doon sa pila? Ikaw lang talaga doon? O may kasama ka doon si Mother? Ako lang. Hindi alam ni Mother, no? Hindi niya alam. Paano nung Hindi ikaw niya, yung nakuha? Hindi niya alam na nag-audition ako. Tapos bago ako mag-audition, nag-training pa ako ng bow staff ng Arnis. Para sabi ko, pagdating ko sa audition, para handa naman ako. Palakpakan natin to, si Matt. So, ibig sabihin, bago pumunta sa isang, meron kang gustong abutin, abay, dapat paghandaan mo Handa. rin. Hindi yung, tingnan natin kung makapasa ako. Kung makapasa ako, di okay. O pag hindi ganon. Dapat kailangan mong prepare yourself for war. Parang ganon. Yes, hindi kasi yung pupunta ka sa nung walang wala bala. kang dala. Alright. So ito naman, highlights na sabi ko noong una. Ang lowlights naman siguro ng mga nakaraan sa akin. Siguro nung 2016 when I won in Itbulaga, I was the grand winner of Spogify featuring Singing Bass. And nagstay kami doon ng ilang months. Tapos hanggang sa nawala. Tapos yun nga, lumaki ako. Tapos na-depress. Yan. And tinigil ko lahat ng mga gusto kong gawin for a year. Pero ang kagandahan dito is bumangon ka. Tingnan mo ngayon. Ano ka ngayon, di ba? Actually, Diba? yung pag-audition ko nga sa Voltes 5, nung time na yon, actually yung friend ko, si Anthony Rosaldo, siya yung nagsabi sa akin na merong audition sa Voltes 5 yung role ni Big Bird, bakit di ka mag-audition? Nung una kasi 4 years akong huminto sa pag-arte at pagkanta. So sabi ko, nako baka hindi na ako dyan kasi parang tapos na siguro yung karera ko dito. Pero naisip ko rin at the same time kasi pinilit niya ako. Sabi ko, wala naman mawawala sa akin kung di ba, mag-audition ako. Eh di subukan ko na lang rin. Yun. Tapos hindi ko naman nakalain na makukuha rin pala. Yun. Pero ito, meron kang dalang gitara ngayon Gusto kong marinig yung a few lines siguro. Isang stanza tapos doon sa chorus. Okay. Oo, yun. So let's all welcome Matt Lozano with his third single, Liham. Namamanhid ang buong katawan, hindi na tama ang galawan. Mga problemang dala ng isipan, sabi nila mahina ang kalaban. Malikot at namumuktong mata, tila wala na akong makita.
pag-asa. Pakawalan niyo ko sa nadarama. Ayoko na, tama na. Gusto ko nang maging masaya. Nandyan ka ba? Tama na ba? Sa mundong wala ng pag-asa. Nandyan ka ba? Tama na ba? Dating buo ngayon'y wasak na wasak na. Yun! Galing. Sabi ko na nga ba, yung title niyan Ayoko Na. Liham, no? May mga may mga gigs ka ba? May mga events ka ba na pupuntahan? Pwede kang mag-invite dito sa Love Radio. Yes, actually yung mga gigs ko naman ngayon, so far wala pa tayong gigs, pero soon magkakaroon tayo ng mga gigs. Siyempre tulong yan ng Jamie Music. Ayun. And of course, kung para po updated kayo sa mga ganap ko, you can follow me sa aking mga social media accounts. Pare-pareho lang po yan at Matt Lozano Music. And Voltes 5 Legacy po, wag po natin kalimutan panoorin. 8 p.m. Yun. Manunood sana ako niyan. Pero naka-onboard ako niyan 5 to 9 ng gabi. Anyway, so it's nice to have you here sa Matt, no? Pero sa mga, ano ba yung advice mo sa mga kagaya mo na maraming napagdaanan, bumangon, gano'n, tapos naging sikat na gano'n, diba? Ayun, alam ko lahat ng mga tao sa mundo meron talagang mga pinagdadaanan. Nakakapanghina, pero kapit lang tayo. Dadating yung oras ninyo, basta matutunan nyo lang mahalin yung sarili nyo. Yun, love yourself, no? Gandang doon, no? Nagdagandang message doon sa programa natin ngayon, no? Mahalin ang sarili. Yes. Oo. Pero yung magsasarili, iba din yun. Iba rin. Iba rin yun. Okay, so ayun. Meron ka bang sinusulat ngayon na bagong single? Yes, meron akong sinusulat na single ngayon, pero hindi ko pa alam kung kailan natin ma-release kasi kaka-release ko lang nitong bagong third single ko na to, yung Liham from Jamie Music. Pero tuloy-tuloy naman ang pagsusulat natin. So I think I'm gonna write about paano ba? Gusto ko yung parang hopeful song naman. Okay. Kasi masyadong malungkot na tayo maging masaya naman tayo ngayon. Habang pinapakinggan ko yung kanta, ang ganda ng kanta actually, no? Yung message pa lang, no? Yung sabi ko sa iyo kanina habang nasa biyahe ko, naka-headset naka-earpods pag dinig ko, oo nga, no? Parang feel na feel May pinagdadaanan. Alam mo, pag kumakanta kasi it comes from the heart, ang ganda ng naglalabasan. Okay, so yun, no? So si Matt Lozano with his latest single na Liham, ito yung buong kanta na mapapakinggan natin. Ito na yon, ang kantang Liham by Matt Lozano.